Wrote the whole script in 4 days. Wow. 3 or 4 days, I guess. I mean, 2 days I finished it, and then after some revisions, I got a chance to finish it for 4 days. The characters were a mix when it comes in decision because Center really wanted Christine, and then First Lady Imelda, her topic is really Rufa. So, walang iba, sabi niya. It should be Rufa. And then, Ella, of course, is my choice as Irene. And it was Miba's decision to have the father and son tandem of Cesar Montano and Diego Loizaga to be BBM and FEM. Expectations for the Cebu people. I mean, with the figures for the last 3 days, the profit of the film is actually, it's from the provinces. No, ang lakas ng pelikula sa loob ng 3 araw, which is 63 million already, I think 75% mula sa probinsya at malaki sa Visayas at malaki sa Cebu. My expectation would be, sa palagay ko, sa dami ng mga ingay amidst the noises, I think after the Cebu people will see the movie tonight, they'll be part of the promoting team after, because I just believe in the convergence and the power of the Cebu people when it comes to influencing the Filipino around the archipelago, and I guess malaki po ang maitutulong ng ating mga kababayang Cebuano para mas mapalakas pa ang dating ng pelikula sa kapuluan at sa ibayang dagat. Thank you. Hello. Good afternoon. Thank you for the question. I just wanted to vote in. And my expectations, unlike Daryl, na tanyag na mukhang pera, sabi nga niya. Hindi ako nagbibilang takilya. Yung akin lang, I've said time and again that the Cebuanos are the smartest voters in the Philippines. And I say that because they're not as emotional or as clannish or as easily swayed by the media, but they're in fact a very pragmatic, down-to-earth people who are enterprising, hardworking, and just matter-of-fact and businesslike. As a result, I suspect that this will give them a new story, a fresh version of what occurred in our history. And being Cebuanos, they will be open and accepting of the truth. Yes, the choice of Christine Reyes is a brilliant one actually from Viva as well as from myself. At minsan nagagalit na ako nakakapikon din, parang niloloko ako. She's so creepily mimicking me. That I get a little bit bothered already. She has the same hair toss and nasty walk. It's just all there. So I'm quite overwhelmed by the whole thing. The eye roll, all the annoying habits that I have are actually being played back to me. No, she's actually brilliant. She's got it down. Thank you. I was fresh enough when it was offered to me because I was given. Let me share with you. In Rizal, I was given like 7 months to prepare for the role, and to portray former President Edelyn Marcos, I was given like less than 7 days to prepare for the role. Sabi ko, parang biruan ba to? But buti na lang social media is there, to access all the videos, pictures of our former president, were there to help me. At saka inabot ko naman siya in the 80s. Dati pag pagsasalita niya, pag nanonood ka, news palagi naman siya. Ang dami ko nang napanood na mga impersonators in my time, ginagaya ang presidente. But I don't want to do that, of course. As an actor, sabi ko, I'm not here to impersonate, 100% our former president.
Pressure, yes. It's a great challenge to me. And I want to be very careful about it. Of course, I don't want to shortchange my employer. Gusto kong paligayahin sila. I want to give justice for the role. So, yun. And, but it is an honor, a great honor to me, and a great privilege to be able to do this role. As the same as doing Jose Rizal and other, or Andres Bonifacio for that matter. Ganun, pareho lang po. Working with my son, laking kaligayahan po sa akin. Makita, makatrabaho. Kinakabahan po ako kung anong gagawin ng aking anak. Kinakabahan in a way na I'm so excited and full of excitement, and sabi ko, first time katabi ko sa harapan ng camera ito, at saka iyakan. But excited din ako, pagalitan siya, siyempre. Kaya papagalitan. Diba? Ito, libreng pagalitan ito at sigawan. Diba? May ano ko, meron akong, oo, libre ako, libre. Diba? Nakakatuwa naman. And I'm so, natutuwa ako, so proud about Diego. Dahil hindi ko alam na ganun pala kagaling umarte to. Sabihin ko na, Diego, ha? Padala mo lang sa Gcash, ha? Hindi, napakagaling. Magaling na bata. So, ewan ko lang, niisip ko, anong ganito ba ang edad ko? Kaya ko na bang umarte ng ganito? Nakakaiyak na ba ako ng ganito? Proud lang ako, makasama yun ako. So, I feel blessed. Dahil po nasabi na ni Senator na mukha akong pera, talaga pong yun ang first sentence niya, no, sa press con na to. So, ako po, I was very vocal when I pitched Made in Malacanang to Senator and to my Viva family. I told them that this is actually a trilogy. There's a reason why the characters are behaving that way in Made in Malacanang. It will be then connected to the prologue, that is Mom, which is a martyr or murderer. And then, of course, the last one is Mabuhay, Aloha, Mabuhay. Ikaw, at first time ko narinig. So, I just sabi lang po ni Boss Vic, let's have like a target. Kapag umabot ng ganitong gross, then maybe we can come up with the second and the third. So, ma'am, kung ang tatanungin niyo po sa akin is if there's a possibility to actually pursue the second and the third, it depends on the gross. Do you have a target gross? Yes, we do have, no po. Kasi po, paano po ba sasabihin? Hindi, bawal ko palang sabihin. Ano yung target na yun. Basta po, ang masasabi ko lang, palagay ko, maswerte naman kami kasi yung nanay nung may box office record sa pelikulang Pilipino, made lang namin dito sa pelikulang to. So palagay ko, maipagmamalaki kong kahit papano makakapalag naman kami when it comes to the box office. So I'm just crossing my fingers. Feeling ko si Senator ayaw niya na umabot dun sa target naming gross para mawalan siya ng stress sa buhay. Pero dahil po sa pagmamahal ng bansa, palagay ko madadagdagan pa yung stress niya ng dalawang pelikula pa. Nice. Ako wala akong target eh. Ang ginagawa ko lang, fundraise ako para sa Nutriban. Gusto ko kasi i-revive yung Nutriban, yung pagkain sa mga bata. Dahil lumalaga na pang malnutrition sa ating bansa, maski dito, isang mayaman at malaking probinsya like Cebu still has very high malnutrition levels along the coastal zones and in the rural hinterland. So it's very important to me that our kids aren't stunted at the outset. They cannot be losing 30% of their brain growth and development at such an early stage. Kawawa naman. So that's the big thing. The other thing, of course, is that hirap na ang creative industry sa Pilipinas. Everyone who's working in design, in fashion, in film, in photography, in music,
has had a heck of a time through the last 2.5 years. So kung ano maitutulong natin sa creative industries, kapapasa pa lang ng batas, gawin na natin po at talagang naghihikahos ang napakaraming crew, napakaraming karpentero, driver, caterer, costume designer, wardrobe mistress, at iba pa. So tulungan po natin ang ating sektor. Nadala nga ako ng ticket at nag-react violently daw si Sandro sa trailer. So sabi ko kay Daryl, bubugin na kita dyan sa trailer na yan. Wala nang napala, kundi one controversy after the next. But just as Cesar said, if you see the whole scene of the father and son, maintindihan mo kung bakit ganon kainit ang diskusyon nila. Nung sinabi po sa akin na magpa-play po ako as Irene Marcos, tinanong ko agad si Direk Daryl. Sabi ko, Direk, ano gagawin ko dito? Bakit naman isa ako sa mga Marcos? Hinili ko kasi isa ako sa mga maid. Pero yun, so mas na-pressure ako. So, research, of course, research po ang ginawa ko. Naghanap po ako ng mga videos sa YouTube ni Miss Irene. Medyo mahirap kasi konti lang yung videos niya. Mas marami yung mga recent, wala yung mga nung 1980s. So, meron ako nakitang isang interview niya, tapos pinanood ko, pinakinggan ko paano siya magsalita. Sabi ko nga buti na lang hindi English yung mga linyahan dito. Ang stress pag English. So, tinagalog naman ni Direk. Tapos, marami rin pong mga Marcos fans, loyalists po na nagtag sa akin sa TikTok, mga TikTok videos ng mga compilation ng videos ni Miss Irene Marcos. So, ginaya ko yung mga iba niyang, kung paano siya gumalaw, sa kilay niya, sa smile niya. Yun yung tinry kong i-adapt. And of course, since hindi naman po ako nagkaroon ng opportunity para makilala personally si Miss Irene Marcos, tinanong ko na lang si Senator Amy. Opo. May COVID po kasi siya noong time na nag-shoot po kami, so hindi kami nag-meet talaga. Tinanong ko Senator Amy, paano siya? And of course, si Direk Daryl. Kasi si Direk Daryl naman talaga ang pinaka-makakatulong sa akin. Sabi ko, aminin, nahirapan po siya kasi mahinhin po si Miss Irene. actually, habang po nag-look test, naka-Filipiniana ako, yung poster. Sabi, pagpasok, Ella ha, prim and proper si Miss Irene. Ang sagot ko lang, tang-ina naman. Ba't naman yan? Pero mahirap po kasi maging prim and proper para po sa akin. Kasi hindi naman ako, medyo happy kid ako eh. So yun yung So kung mapapansin niyo po mamaya pag napanood niyo po, medyo pa-sweet ako magsalita. Bakit? Ay, sorry. Okay po, thank you. Sabi to, no, wala po kami babaguhin. Meron lang idadagdag na side naman ng pamilyang Marcos na wala namang ibang makakaalam nito kung hindi sila lang sa loob ng Malacanang sa huling 72 hours. Parang alam ni Ambet Kahit wala siya, parang alam ni Ambet o Campo. So, yun po. We're not changing anything, we're simply adding to what is already there. That's all. Thank you. Next question from ours. Rufa. Okay, let's ask Rufa that question then. Kayo, you're putting me on the spot. Maayong hapon sa inyong tanan. You know what, based from my friends and all of the people that have watched, not all, most that have watched the film, talagang they really feel it's a family drama. Kung anong nararanasan ng isang pamilya going through a crisis, that's what they saw. So, tungkol sa history and all of that, I really don't want to answer that because it's really up to the viewer to decide, not for me. Well, dudugtungan ko na lang yung sinabi ni Ate Rufa. Actually, this film is all about family love and surviving a crisis. So, about the history, kasi it came from people who judged the film right away. Even, hindi pa namin nagagawa. So,
dito pumapasok yung mga judgmental na tao. So, para sa akin, huwag tayo masyado manghusga. Alamin muna natin. Amen to that. Alright. Carla, you might want to add. Gusto ko nag-amen ka. Parang prayer meeting lang, I'm sorry. Everyone's too tight, you know. Hindi ko kinain nag-amen ka dyan. Nasabi na nga nila, panoorin muna natin kasi bigyan natin ng pagkakataon, maikwento naman sa atin, nanggaling naman sa pamilya Marcos. Specifically to our beloved Senator Amy Marcos. Siya kasi ang nandun eh. So siya lang ang may karapatan magsabi na kung ano ba talaga ang tunay na nangyari. Dahil siya mismo ay as part of the family, di ba? So, para sa akin, nandito ako maniniwala dahil siya mismo yung nandoon. Hindi sa mga taong nasa labas at kinikwento lang ang chismis, diba? Eto si Ella, pinahamak pa. Ano mo dyan? Sabi niya, chismis. Ano ba? Oo. Matapos na tayo, wag mo na ako isali. So, panoorin niyo po at tsaka tayo magkwentuhan kung ano yung mas maganda nating pag-uusapan para positibo lahat ang ating mga pananaw. Thank you. Excited siya kasi that was her era, di ba? The time when it all happened, it was her era. So she's very supportive of the film and kagabi nanood din siya sa block screening. Sasama siya sa ibang mga block screenings in the future. So, and every time that she watches, naiiyak siya. So sa mga hindi pa nakakapanood, magdala po kayo ng tissue because there are going to be feelings. You know, it not only sparks conversation, I guess, this movie, pero it also wakes up a lot of different feelings. Kung ano man yon, malalaman mo na lang yon pag nanonood kayo ng pelikula na to. Na ang pamilya Marcos ay hindi yung ipinakilala sa atin 36 na taon na ang nakakaraan. Hindi po sila pamilya na halakhak ng halakhak habang nakahiga sa bundok ng ginto. No? Hindi po sila yung pamilya na nagsabi ng mga kailangan magpalaganap ng kadiliman at karahasan sa buong kapuluan. Hindi po ganun kadrama ang dramang ito. Sila po ay isang natural at ordinaryong pamilyang Pilipino na nasa kapangyarihan. Ang akin lamang po masasabi kung tungkol saan ang pelikula, ito po ay tungkol sa bawat pamilyang Pilipino na dumadaan sa pinakamadilim na bahagi ng kanilang buhay. And gaya po ng sinabi ng aking mga artista nila Miss Carla, Sir Cesar, Christine, Miss Rufa, and Diego, ang aking pong katabi na si Senator Amy Marcos lamang ang makakapagkwento sa ng kanyang mga kapatid at kanyang ina kung ano ang kanilang naramdaman at pinagdaanan sa loob ng Malacanang. Hindi si Direk Joel Lamangan, hindi si Ambeth Ocampo, at kung sino-sino pang tao ang makapagsasabi na hindi totoo yan, hindi yan umiyak sa CR, hindi yan nagyakapan, hindi sila nakatatlong hakbang lang yan palabas ng pinto. Sa totoo lang po, pag napanood ng mga taong ito ang pelikula, mapapahiya sila sa sarili nila. Dahil yung kinatatakot nilang i-invalidate daw yung mga nangyari nung nakaraan, wala po doon sa pelikula. Paulit-ulit na po ako since June. Pero hindi po sila naniniwala. Hindi pa binubuo yan, no? With all the speculation, meron pa nga gaya ng sinabi mo, may naglagay pa ng fantasy. Hindi ko alam kung insulto ba yon o ganun kamangmang ang utak ng nagsulat. No, I don't know. Pero kung ano man yon, kung ano man ang gusto nila, lagi kong sinasabi na no matter what genre this film is about, it will be very effective because it can either be a family drama, a dramedy, a semi-docu, or kung ano pang itatawag nila. Pero noon at ngayon, kahit ano pang uri ng pelikula, madaling kagatin ng publiko at hindi nila malilimutan ang pelikulang tungkol sa katotohanan. Yun lang po. Manood po kayo ng Made in Malacanang at sinisiguro ko sa inyo lahat, natatawad kayo, iiyak kayo, at mag-e-enjoy kayo. So, and thank you for being here. Thank you so much. Mga
mga higala, mga kaigsuunan, mga pinangga na ko na mga Cebuano. Alright. There you go. It will take you only, how much? 350 pesos to know the untold truth about the Marcoses during last 72 hours in Malacanang. At pagkatapos nun, sa kanyo na po ipagsabi kung ano po yung experience, kung ano po yung inyong nalaman. At ipagkalat niyo po ito. Made in Malacanang. Tanaw, yun. Guwapo kayong salida, oy. Yan, maraming salamat po sa inyong oras para po makasama kami. Ayan, panoorin po natin Made in Malacanang, ipinapalabas na po yan. Sana lahat tayo makapanood para malaman natin ang very controversial movie na to. Ayun po. Thank you. Maayong hapon ninyong tanan, so dili ko magpapildi kay Bisaya man pud ko. So, pagtanaw mo kay naato muranig kuan ka ng roller coaster. Mo hilak, unya mo tawa na pud. So, in fairness, mabuang ka. Oo, nakakabuang po ito. Pelikulang ito in a good way, sa masayang banda naman. So tanan among mga kababayan diri sa Cebu, tanan nga nagtan-aw na, salamat kaayo, og wala pa tan-aw na mo, mag-enjoy mo. Salamat kaayo. Thank you. Yeah, this is my turn. Hindi po ako marunong mag-Bisaya, pero kasapot ako kamay. But I do want to say that Cebu is one of my favorite cities here in the Philippines. I absolutely love Cebuanos. So I really hope that, well, we already have been feeling the support of all the Cebuanos, but sana tuloy-tuloy pa, lalo na after tonight, after the premiere. Gusto ko lang sabihin na Made in Malacanang is showing worldwide. We will be showing in Japan, UAE, Australia, America, and what am I missing? Canada. So yeah, sana we feel the support from all around the world. I'm really hoping for it. And after hearing these people answer the questions that they've just been answering, I really think we are gonna feel the support from all around the world. And thank you so much sa lahat ng tao na nagpunta ngayong araw at nagbigay ng oras para sa amin. Maraming salamat. Thanks, Diego. Rufa. Yes, maraming salamat po to my fellow Cebuanos for the support. Napakaraming pumipila na sa mga sinihan. And thank you for being part of the success of Made in Malacanang. Like what Senator Ivy said, marami kaming pinagdaanan in the last 2.5 years. Maraming walang trabaho. So with this film, we can see that that Philippine cinema is back. And sana this will be the start to more movies, more successful ventures, more projects in the future. So sana po matulungan niyo po kami at matulungan niyo din ang industriya at ang pelikulang Pilipino. Maraming salamat po. Thank you very much, Rufa. Direk? Yun po, muli, we are inviting everybody. Of course, ako din, sobrang fan din ako sa Cebuanos. No, hindi kayo kasing drama ng mga taga Manila, hello. So ngayon, doon kasi super iyakin lahat ng tao. Kayo sobrang open-minded. I would like to say that you are one of the most intelligent Filipinos. No? Given the fact na lagi kayong nananalo sa pageants, alam niyo yan ngayon. No? So, sobrang karangalan po sa amin ang makasama ang Cebu Press ngayon. Mapakinggan kami, maibahagi namin ang aming mga sagot sa inyong mga tanong. Babaguhin ba ng Made in Malacanang ang kasaysayan? Hindi. Walang babaguhin. Meron lang bubuuin. Sa paggawa ng pelikulang ito, nakagawa rin tayo ng bagong kasaysayan. Made in Malacanang ang kauna-unahang pelikulang Pilipinong ni-launch pandaigdigan sa gitna ng pandemya. So, kayo po ay bahagi ng tagumpay na ito. Maraming salamat. Thank you, Director Andrea. And Senator Ivy Marcos. Ining mga bashers, gipasikat pag yun ninyo ang amon sine. So thank you very much for the support and the promotion. But levity aside, please watch the movie. On one hand, as they said, it's a family drama. A family that's going through an unbearable crisis. On the other hand, we know that
It opens a national conversation that I hope Cebu will participate in wholeheartedly and fully. It is time. It took us 36 years to tell the story, and we'd like to share it with you on screen, made in Malacanang. Thank you so much.